talagang boss namin sa ito is is chairman Alex and sabi ko ang proof para para malaman yan siya talaga yung boss pag sinabing boss bakit naging boss si Mr. Alasos when it bulaga started he finance the ano uh, the, the show kaya ang producer may ari yung success ng Ito Bulaga eh na kay ano rin, Mr. T at kay TVJ. Pero yung simula ng Bulaga eh credit dun sa nag-finance. <laughs> Hindi nagustuhan ng mga dabber cards at netizens ang mga naging pahayag ng dating actor-comedian na si Mr. Andres Jose Iliana Jr. o mas kilala bilang Andrew Iliana sa kanyang interview sa social media na nirepost ng pamilyang halos-hos. Ayon sa mga legit dabarkads ay tila ba mas kinakampihan nito ang mga halos-hos at bumaliktad bigla sa mga kasamahan niyang sina Tito, Vic at Joey. Sa interview kasi iginiit nito na ang tunay na nagmamayari ng itbulaga ay ang mga halos-hos dahil sila ang siyang financer nito at ang chairman nila ay si Mr. Romy Halushos Sr. na ama ni Bullet at John John Halushos. Nirepost ito ng asawa ni John John Halushos ang video ni Anjo Eliana at sinabi niya sa mga netizens na panoorin ang video na ito upang mas lalo daw maintindihan ng publiko na sila ang siyang nagmamayari ng Itbulaga at hindi sina Tito Vic at Joey. Nagbigay din siya ng mensahe sa mga legit na patungkol sa pambabash sa kanyang pamilya at sa buong Halos Hoss family. Guys, move on na tayo. Suportahan natin lahat ng TV program nagbibigay ng tuwa at saya para sa bawat Pilipino. Love not hate. Hashtag itbulaga. Hashtag always be grateful. Hashtag, God's perfect timing. Hashtag, GMA. Marami naman ang siyang nagtataka kung bakit bigla daw parang bumaliktad si Anjo Eliana. Samantalang noong pumutok ang balitang hindi pa napapasweldo si Vic Soto ng 30 million pesos na mga halos hos, ay isa din siya sa mga nagsalita laban sa pamilyang ito. At sinabing wala din siyang natanggap noon na sweldo galing sa kanila. Ayon pa kay Anjo, ay may utang din daw sa kanya ang Tape Incorporated. At kung hindi pa daw nagsalita si Tito Soto ay hindi din siya paniniwalaan ng ibang tao. Noon daw, ay nakakatanggap din siya ng bayad na daw siya sa BIR ng tax, pero hindi siya sumusweldo sa Itbulaga. Anyway, edi syempre, sinungaling na naman ako. This is precisely yung sinasabi ni Tito Sen, na bakit sa BIR declared na yung VAT, ibig sabihin bayad na. Kung hindi lumabas yung sinabi ni Tito Sen at ni paring Vic Soto Walang maniniwala sa akin na may utang pa sa Ayon pa sa interview ni Angeliana Eliana noong pang nakaraang buwan, ay sa 20 years niya sa Itbulaga ay wala siyang nakuhang compensation galing sa pamilyang Holos-Hos o sa Tape Incorporated. Mula Lunes hanggang Linggo daw noon, ay lagi siyang nasa Itbulaga at hindi sumisweldo pero tuloy pa din sila sa pagtatrabaho. Kumbaga, the show must go on. Ito ang mga pahayag niya noong mga nakaraang buwan patungkol sa nasabing pamilya. Kaya naman nagtataka daw ang mga dabber cards kung bakit parang biglang kumampi na ito sa pamilyang halos-host. May mga balibalita naman na kumakalat na inalok daw siya para maging bagong host ng New Eat Bulaga show sa GMA7. Ngunit pinabulaanan ito ng aktor at sinabing wala itong katotohanan. There you have it mga ka-showbiz peeps. Anong masasabi niyo sa isyo na ito? Just comment below.